Gagawa tayo ng fishball sauce ni Manong. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong cornstarch, brown sugar, soy sauce, garlic, onion, salt and pepper, pork broth cube optional, sile, at tubig. In a saucepan, i-combine natin ang water, brown sugar, soy sauce, and cornstarch. And then mix well. Ilipat natin sa stove at ilagay ang garlic at onions. Turn the heat on at continue lang paghalo until maging thick yung ating mixture. And then add a pork broth cube, pepper, and chilies. Add salt and mix well. And then turn the heat off. At ilipat natin sa container na malinis. At eto na ang fishball sauce ni Manong. At bago tayo mag-taste test sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. So ayan, titikman natin ang ating fishball sauce. Naglagay lang ako ng konti sa ating baso kasi masyadong malaki yung ating container. So, titikman natin yung ating at naglagay rin pala ako dito para dito ako titikim. Okay. So, tikman natin. Parang fishball ni Manong talaga. Tama lang yung tamis. Tapos yung alat, konti lang. Kung gusto nyo na mas matamis ang sauce ninyo, pwede yung dagdagan ng sugar. At kung gusto nyo naman na mas maalat, syempre, pwede lagyan ng dagdagan ng salt. Yan. At kung napapansin nyo, ang sili ay hindi ko hiniwa kasi ayaw ko na masyadong maanghang. Pero kung gusto nyo na maanghang, pwede nyo hiwain or pwede pang dagdagan nyo pa. At pwede nyo siyang ihalo na hindi pa thick yung ating mixture kasi mas grabe yung, alam mo, mas grabe yung release ng anghang niya kapag matagal siyang nailuto. So, kasi ako ayaw ko masyadong maanghang. Gusto ko lang na may konting kick, pero ayaw ko ng super anghang. Hindi ko na may enjoy yung food. So, yan. Ito na yung ating fishball. Tikman natin with the fishball. Oops, teka. Sarap talaga. Actually, nag-taste test na ako with the fishball and the fishball sauce dun sa first video natin ng fishball. Pero syempre, sa hindi mo nakapanood at hanap lang ay fishball sauce, kailangan ng taste test. Ayan, sarap niya. And again, gusto kong i-partner yung ating fishball sauce sa suka. Ayan. Ayan yung suka. Ewan ko, parang ang sarap niya na may sukang partner. Bagay na bagay. Siguro kasi yung asim, tapos yung sweetness naman ng ating fishball sauce,
Nagko-complement sila. Gustong gusto ko. Sarap. Sarap. So, ayan. Fishball kayo dyan. At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang total cost ay 20 pesos and 18 cents. At bago ako magpaalam, meron akong gustong i-share sa inyo. Meron nagpadala sa akin. Sobrang saya ko dahil alam ko magagamit ko mga to. Sa on-cam and kahit off-cam. Meron tayong chef basket. Maganda siya dahil maraming paggagamitan. At meron tayong kitchen can-do. Can opener pero multi-purpose. Yung basket, nagagamit ko siya kapag nagdi-deep fry ako. Gusto ko siya dahil ang dali lang niyang kunin. At para madali ng exhaust oil, pwede mo siyang patayuin. At pwede mo siyang gamitin kapag gusto mo mag-steam. Hindi mo na kailangan gumamit ng malaking steamer kapag konti lang lulutuin mo. And kapag nagpapakulo ka ng vegetable, pwede mo siyang gamitin. And again, ang dali lang niyang kunin kapag luto na. At patayuin mo lang ang basket para ma-drain ang exhaust water. At eto na rin ang ginamit ko para sa pag-steam ng aking leftover na spaghetti sauce. Kain tayo! At ang maganda dito, madali lang siya maitago dahil hindi siya malaki, hindi siya bulky. Try naman natin ang kitchen can-do. Actually, nahihirapan ako pag-open ng mga litro, kaya malaking tulong siya. Ngayon naman, magbubukas tayo ng can. Ikutin na muna natin para bumuka siya. So ayan, bumuka na. Ngayon, buksan natin ang ating lata. Tada! Bukas na siya! Subukan natin ulit. Mas maganda kung hindi liquid ang bubuksan para hindi mag-spill. At bukas na siya. And ang galing ito kasi meron siyang pangsungkit. Kasi kahit easy open can siya, mahirap iangat yung pin ba ang tawag dyan kapag sobrang nakalapat sa base niya. At dahil sa panungkit niya, mas madali at hindi masakit sa thumb. Same din sa soft drinks, sana may maliit nito para mailagay ko sa bag. Para may bitbit ako kapag kumakain sa labas. And of course, pwede siya pambukas ng mga bote na may tansan. At kung gusto mo mag-grate, pwedeng i-grate mo dito ang ginger or garlic or anything na pwedeng i-grate. At meron itong pambukas ng malalaking lata. Gaya ng powdered milk, di ba may lid sila na mahirap buksan? Siguro ang cons dito, wala siyang pangbutas ng lata. Yung basket naman, siguro mas maganda kung mas malaki siya para mas marami yung mailagay. Pero overall, napaka-useful nitong dalawa. Thank you, Mr. B, for sending me this. At sa gusto namang bumili nito, ilalagay ko ang link sa description box at dito. Actually, hindi lang ito ang product nila, ang dami nyo pang pwedeng pagpilian. Visit nyo lang yung Facebook page nila. So ayan, thank you for watching. Sana nagustuhan yung recipe natin. At sana nagustuhan yung ating chef basket at kitchen can-do. Please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. And please like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!